here ngayon sa apartment. And for today, actually, ang gagawin ko ngayon ay magta-try mag-install ng Rogers na Ignite internet. So, dito kasi, here in Canada, I'm not sure kung sa buong Canada, but here, you just order a service. This is actually for a home internet. You just order it online and then i-deliver siya to your house or to your address. Tapos, self-installation siya. So, ngayon, hindi uso dito yung yung may technician na pupunta, tapos mag-schedule, pupunta sa'yo, tapos magkakabit ng lines, ng modem, i-configure. So, dito, self-install siya. So, ayan. So, dumating to. Actually, nag-order ako 2 days back. And then, at exactly 2 business days, ayan, na-receive ko na siya kagad. So, dineliver na siya. It's a Ignite kit. Tapos, nandito na lahat. I think the modem, the cables, and adapter, hindi ko sure din. So, bubuksan ko siya, and I will try to actually configure and install it. And hopefully, maging successful akong gawin yon. So, yun. Dun sa mga nagtatanong, teka, paano yun? Kasi we are usually accustomed to technicians going into your place, tapos sila yung magko-configure. So, dito kasi, yung mga apartments, meron na talaga silang ready na ports doon sa mga walls ng bahay. So, teka, pakita ko sa inyo. Ayan. So, yan yung sample. May ganyan na siya na ready sa walls ng bahay. So, pag may nakita na kayong ganyan na ready, pwede siya na self-service na yung installation. Meaning, meron lang nakalatag na fiber internet here in your place. Yan. So, yun ha. So, ngayon, itatry ko na siya. Bubuksan ko na siya and I will try na i-configure ko siya by myself. If ever naman daw kasi na nagkaroon ng troubles with the installation, meron naman silang 24/7 na video support to help you on the installation. So, yan. Tara mga kalakwatsa. Try na natin i-install. Siya. Meron siyang kasamang Ignite Wi-Fi Gateway easy setup guide. So, yan. Kasama siya sa box. And meron din siya dito, how to return your equipment. Okay, siguro kapag either pag defective siguro siya or kapag mag-out of service ka na. So, here is now the ayan, ito na yung modem, main modem na. So, there. I'm not sure kung kita. Actually, yun na ba yun? Oh, yeah, here, meron pa. May kasamang, I think this is a LAN cable. And, ito yung doon sa wall. Naku, hindi ko alam ang tawag. Basta yan. Cable din. Meron din ditong mga, terminating cup. Halaka. Magagawa ko ba ito? Halaka. Meron pang, din to. Hindi ko alam. Extension. Ewan. Oh, and then, meron din siyang kasama. I think this is the adapter. Yung pang-plug sa outlet. Let me see. Ayan. Ayan. Meron siyang kasamang plug there. Okay? So, ayan. Since kompleto naman ng contents, I will try na i-set up siya. Yan.
Okay, nakabit na natin siya. Next ay ang plug. Man, ganito to. Okay, plug na daw natin. Okay. Yan ilagay sa outlet. How? There. Okay. So, nagla-light-light siya. Okay. Parang gets ko na yung finger tight. Gamit mo lang yung fingers. No? Ito tight without any tools. Next, the app will test your connection to pair your gateway. Typically, within 5 minutes, the light on your gateway should flash and turn orange. Oh yeah, it's orange na. Then green. Then solid or blinking white. Okay, so I should wait siguro ng 5 to 20 minutes daw. Okay. Yes. Power up. It's blinking na. If the light flashes orange or green, a software update has been initiated. Okay, so ibig sabihin, it's flashing na kasi. Kita ko. It's flashing right there. So, nagsa-software update daw siya. Okay. And this step can take up to 20 minutes. Ayan. Orange. Okay, nag-green na siya. Flashing green. Okay. So, kailangan maging, ang final step niya is maging solid or blinking white dapat. So, white ang goal natin. Okay. Ayan. So, now, inantay ko lang siya. Few minutes. Mukhang wala naman siyang 5 minutes. Or 5 minutes yun. Naging blinking white na siya. So, once it's blinking white, I will go to the app na ulit. So, ayan. So, ayan. Light is white. Okay. So, I will click this. Turn on advanced security. Okay. Ano ba sabi? Enter your Wi-Fi network. Enter. Okay. Sige. So, enter ko daw. So, wait lang guys ha. Mag-enter lang ako ng security ng network. Ayan. So, I'm done already inputting the Wi-Fi security options. So, ayan. Sabi, setting up your network. Estimated time is 10 minutes. So, don't unplug your gateway during the setup. Okay? So, wait lang natin siya while nagsisetup na siya. So, yung light niya ngayon is white. So, ayan mga kalakwatsa. Done na daw siya. It actually took me around 3 minutes to wait nung nandoon ako after the security setup. So, ayan. Sabi niya, your network is up and running. So, itatry ko na ngayon ang speed niya. Ayan. So, na-try ko na siyang, na-try ko na siyang i-connect ngayon. So, I'm now connected with the Ignite na na Wi-Fi ngayon. So, ito na siya. So, I'm trying na to check the speed. O, diba? It's so mataas. And mabilis. Okay, so ayan. Your internet speed is 780 Mbps. So, Mbps yan na. Baka ayaw na dyan. So, nagre-range siya ng 500, 700, ayan, 790. I think it's because nasa floor ako.
Sabi nga, wag sa floor. Ang problem, wala pa naman akong table here. Pero, syempre, it's advisable kahit sa anong type ng home internet na yung modem or router mo is placed on a higher spot that covers yung triangle niya na pag-produce ng signal. So, ayan. Okay, so 790. Ayan, mga kalakwatsa. So, mukhang successful naman ang ating self-install setup ng Rogers Ignite Wi-Fi. So, ang bilis. In 2 days time, nag-order ako online. Actually, kaya online din ako nag-order kasi may mas magandang promo doon ng rates. So, yun. If ever you are going to subscribe to a service, look for all the options. I actually look at the site. I also talk to a support agent para malaman ko kung ano yung deals and the better or baka may mas better silang offer. And ayun, although mas better kasi yung nasa site. So, ano ba? Yun, sige. Share ko naman din. Ano ba yung kinuha kong internet? Kasi diba, from the last vlog, sinabi ko na may kasama naman ng Wi-Fi here. Kaya lang, syempre, because we have bandwidth needs sa streaming, tapos kapag sabay-sabay nang gumamit yung mga tao, baka yung speed ng Wi-Fi na free here is mabagal. So, mabagal in terms of my needs. So, syempre, iba-iba naman tayo. So, kaya, we decided na magpakabit na rin ako ng extra na Wi-Fi for work, for school, and of course, for entertainment, diba? Siyempre, Wi-Fi is life. So, ayan. So, ano nga ba? Ano nga bang plan yung kinuha ko? So, itong Rogers Ignite na plan na to is a 1 gigabit speed. Tama ba? Yan, 1 gigabit na plan. So, meaning, yung download rates niya will reach 1 gigabit. Most likely, it's on that range, 500 to dapat to 1 gigabit nga siya. So, ayun. And nakuha ko siya, ang regular na monthly rate niya kasi is $109. Tapos, they have a promo sa site nila na if you get their service and do it via self-install, you can only get it for around $74.99. So, $74.99 per month na yun ha. And that is, yun, mura na siya. Kasi nga 1 gigabit. Merong next plan, it's the 500 Mbps. Kaya lang yung next plan kasi, ang lamang niya lang is, parang yung difference lang is $10. So, yun. Wala din naman siyang contract. So, if ever at the middle of, kunyari, after 3 months, we see na parang, uy, sobra-sobra naman tong plan. We can downgrade at no extra cost naman siya. Another thing, dun sa site, dahil dun ako nag-apply, so, ang ano dun is, meron pa akong free credit na $139. So, most likely, it's like yung 1 month and a half mo, parang free pa yung service na yon because may credit na papasok doon sa billing mo. Which is a good thing, di ba? So, syempre, yung mga ganyan na kung saan tayo makakasave, doon tayo. So, yon. So, ito lang naman is a need. Depende to really an individual or a family kung ano yung magiging need. But in our case kasi, ayun, tingin talaga namin, we will really need this through our stay here. So, yon mga kalakwatsa, I hope meron kayong natutunan today na medyo it's way different on how we really operate back in the Philippines, diba? So, yung mga ganitong bagay na something new, ito yung mga gusto kong i-share kasi hindi mo itong wala kang makikitang reference sa mga iba na ganito pala, diba? So, ayan. So, I hope may natutunan kayo today. Again, don't forget to like, share, and subscribe to my channel para ma-update kayo pag may mga bago akong videos na i-upload. So again, mga kalakwatsa, see you next time and have a great day! Bye!